kita magkaigwanin mas dakulang problema. Ta anyway, pag minauran, tabi, yun man talaga ang concern ta. Kaya lang minaabot sa punto na minaapaw ang tubig. Lalo pag na-timingan na low tide, igwa kong nakaoro nagkaperang mga engineer, ganoon magkaperang mga eksperto sa drainage system. Kita, ang Legazpi kaya baga, maski nga ang gibon mo kan, maba ngayon tamabaha, takwan nga kita, ang Legazpi ngayon nasa below sea level. Hello, good morning. Hello, Idol. Yes, sir. Good morning. Ang apot ko, ano ang problema sa drainage o basura? Basura migo ang kausa? Basura migo ang tama ang sa imong hapot. Ang hiling ko basura ta, ang kanal mailing mo paano ki basura na plastic? Sa inhali ang basura. Sa inhali sa iling mo. Tungkol sa mga reklamador na botante. Natumbok mo amigo. Yung man ang ganda di. Yan. Natumbok mo. So mga mag-urang nagabing reklamo sa mga maestra nindang mahigpiton. Yan. Oo. Ituturoan kang maestra ning tamang pag gawi-gawi sa buhay-buhay, dagit pa sa maestra. Yan. Oo. Ikaw nagdadangog, ikayan. Ano? So nagdadangog, ikatapuros lutong ka. Ikayan. Ikayan. Ang patura mo, asir ka, suhon mo. Ika pala niyan. Papasyar ka sa Piñaranda, mareklamo ka sa... Di ba? Tama mo. Hello, Ilumigo. Ay, naputol na. Aram mo, tama siya. Ang problema ta sa kanal ta, nasusulat ki kadaklan mga tugang basura. Ikaduwa, sulat tabi ki baybay. Nahiling yan. Ha? Nasusulat mga tugang ki baybay. Sulat ki basura. O, sinali sa basura. Hali tabi sa tuya na mga sarawayon. Hello? Natabi, sir. Good morning, boss. Good morning, sir. Oo. Agree po ako na ang basura, saro sa dahilan. Oo. Pero very clear, baga, sir, ang daw asay na banwa. Iyo. Kala na Legazpi below sea level. Nakusa naman Legazpi below sea level. Oo. Even na butas. Oo. Dakulo na banwa, syudad ang below sea level. Oo. Hiniling ko tabi is interview kisarong ni Jojo Aquina tayon kay Architect Palafox. Oo. Uli tabi ang Sabi na sinabi ni Architect Palafox. Guminibo na siya sa Pilipinas kimagayuno na plano pero dahil man nangyari. iyo adi. Dahil nangyari mo niyan, ang probinsya ng Albay as in ang Sudgan Legazpi. Natataday kiko si Architect Palafox. Dahilan kasi Architect Palafox lugod. Takinuro kan Arukan Malaysia. Mumbai. Gabos na bansa o syudad na Dubai baga? Nagibo siyang building duman? Nagkuyog, nagsunod kan sa iyang mga suggestion, mga plannings. Unyan tabi, magayuno na, dahil problema sa mga baha, dahil problema sa traffic. Yeah. Siya ang pinaka-the best urban planner eh. Iyo man ang gadmigo, pigtubulan nga ni sa ibang nasyon adi. Ayun nga ni tabi, kasi balugod na nasyon, nagtubod sa iya, pero so kapwa niya Pilipino, dahil sa iya nagtutubod. Okay. Ako niya, araw ka na Legazpi, nakulmasan ang kwarta ka Legazpi, kung takunin na si Architect Palafox, nga ni, matapos na ang problema ka Legazpi, matawan ki maray na planning, urban planning, sa very urbanized na ang syudad ng Legazpi. Yan, okay. Tagani ba ko sa napasuraan, kuyan din po sa na so below sea level problem, makusa na mga drainage, kundi magayon so, magayon na solusyon, once and for all, sarong garastusan, sarong kapagalan, pero forever naan, positive result. Okay. Ng Pilipinas. Yeah, okay. Sige, Migo. Salamat. Very good point. Ang boses kan utaw, Vox Populi, Vox Dei. Ang boses kan utaw. Kanginot, narumduman ko si Palafox, nagdigdian sa Legazpi, nakampang mingani sa mga nagkaparang mga architects digdian sa Ginibo Sutiripon, dyan sa Kwan, sa ano nga napod ka ini? O dyan sa St. Elise. Ligaw ko na sa pag-i-restaurant. Haloy na. Before pandemic pa ito. Hello? Hello, good morning, BP. Good morning.
unang mga sa Daragat, good example, mga akang tinampo dyan, going to Panganiban to Ilawod. very Ilawod 3, Oo. mga kan, kinalot. Iyo adi. Kaya lang, ang problema kan BP, dahil man na solusyonan, taduman sa area ni Rameses, sa gubo niyan, bang giraray, natadaw ito. Ang tubig kaya, ini, bako ako expert yan na, ini, duda ko man sa na inimigo. Ang tubig kaya dyan sa may Ilawod, sa baba nindo, sa may Sipi area, Correct. halin migo sa Kimantong, Iyo, totoo. dyan sa may, ano mo sa dating sinihan kan Ilvic Theater, Iyo, ano dyan? igo dyan ki kanal, pababa dyan tabi, under the drainage system. Ang pigiling ko din. Bro, so halin pa dyan sa may Kimantong area, Iyo. dyan ang bagsak, pasiring na anduman sa Macabalo River. Pinanahiling ko ha. Pinakaray ninda, pinadakulaw ninda. Alos, kabaga kan tinampo. Oo, oo. Ano po man siguro sa washout, duman sa pinakapurod, girday maninero. Iyo. Diba? Tama. Sa dito, may stagnant mangiraran tubig ito, maapaw. Oo. Pare sa digdi sa Ligaspi, pinadarakula ta na. Ngunyan, ang problema, basura na naman. Kaya paulit-ulit kita ka, hindi man matatapos yan kung araw ka nakita o subirisibo kitang mga tao. Nanggad. Tapok duman. Nanggad. Oo. Maski pa sisay na Punso Pilatong patukawon mo dyan. Number one pa, so mga dapat na arungan, pikararungan. Yeah. Okay. Kaya nalilibong kita dili. Actually, disiplina ko sa to yun sa diri. Adi? Yeah. Kuta na. Kung di kita baga, pag pagtuturuan kita, dagit kita. Bako sana, ngunyan, pag sa tuya na convenient kita, okay lang. Pero pag inconvenient na kita, manunuro na kita kiba. Yan, oo. Pero Yung mga nangyayari sa tuya, ito, si Punso Pilata. so papilta, dahil talamang naroon mo, kung ano dapat ang ginibot, ha? Kaya, dahil mo pagtuturuan sa diri mo. Okay. Salamat. Sige, salamat. Naling mo na, di ba? Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ay, Jerome, tatasan no tabi ng aircon, tagari na kamalit. Natangin niya ako nagiinit. Di ko aram kung nagiinit ang lawas ko, nagiinit ang palibot. Tasasan daw tabi. Good morning, madam. Hello. Good morning, ma'am. Ayun, nawawala. Tasasan daw tabi, noy. Ang satuyan. Tadi ko aram kung nagiinit ang lawas ko o nagiinit ang palibot. Mapagal BP Arogon sa ibang bansa ang drainage system ta. Wara ngani kanal, may design na box culvert. Yung mananggad, adi. Good morning po, Director Sadsad. I'm listening po. I heard you're asking kung anong okasyon sa LC3. Iga po kaming Regional Assembly for Education Leaders. Okay. Sandali lang ha. Yung mananggad si Director, sandali. Thank you, sir, sa info. Iyan, okay. Uni palan supukuan naghapot ka sa wapot. Thank you, sir, sa info. Yan, ha? Ano yan? Good luck po. Yan, okay. Nag-text si Director Sadsad sa kuya. Iga palan sindaki, kwan, ngunya na aldaw. Yesterday to, ay salbatan, nakasuhapon pa ini. I'm listening po, I heard you're asking kung ano okasyon sa LC3. Iga po kaming Regional Assembly of Education Leaders. Kahapon to, alright, kahapon to, from Director Sadsad ng DepEd. Okay. Hello? CP, good morning. Good morning. Inhale. Exhale. Exhale. Inhale. Inhale. Exhale. Exhale. Nasa Pilipinas baga kita? Iyo pala naman. Pwede ba kung nalilingaw, amigo? Malilingaw mo daw ako. Pero yan pa lang kita sa Pilipinas. Piminangad akong nalilingaw. BP, pirang dekada ka natabig sa radyo? 35. Okay. So, mga pirang years na lang, I suppose ma-retire ka na, di ba? Siyempre. Okay. So, ikatabig sana sa nag-advocacy kan good governance, environmental concerns. Pero mas dakol itong namumundag na maabot ang panahon daing pakiaram
Ara mo may gugari, gari may punto ka sa natutumbok mo ngayon ta. Abang naghahaloy, bako gabos ha, anay batang generation, kanya-kanya. Iyo ba tabi? Puro ako, kita. Adi, Iyo tabi. Puro ay. ay, oo. Yan mamundo na no. Mamundo yan ha. Magtao. Oo. Gusto puro kabig. Iya. Mm. Okay. Hindi tabing concern mo ngunyan sa kanal, sa basura. Perennial problem ka yan. Yan. Ang dapat kang tumbukon talaga, surut cause. Okay. Sarong example na lang tabi, ano? Ay, hindi ko dahil kumampi ka sabi nagabos. Yeah. Pero humiling ka sa environment kan public school Okay. as compared sa environment kan private school. Pag-abot tabi sa basura concern. Okay. Ako sa narireparo ko, pag private school, malinig ang laog, malinig ang luwas. Pero pag public school, malinig ang laog, pero sa luwas. Iyo. Bako iyo? Iyo. Kasi tabi mas lako nag-aadal sa private o sa public. Sa public school, mas dako ang populasyon. So gusto sabihin, mas lamang itong daing concern sa Yeah. environment. Yeah, correct. So iyan tabi ang root cause. Okay. Sa gabos na problema ta sa sosyedad, Opo. iyan ang root cause. Okay. Ugali actually. Okay. Ngunyan, hilingon mo on a further level, Yeah. sa laog kan eskwelahan, pareho malinig. Sisian niyaon dyan. Teacher ang nagmamanihebra. Pero sa luwas tabi, sisian nagmamanihebra dyan. Pamilya, Yeah. maguran. So sa ang root cause ang problema. Yeah. Di po ba? Mapagalo ng situation analysis, adi? Mapagalon talaga po tabi. Nasa Pilipinas kaya kita? Yeah, okay. Sige, Di man lang salamat. tabi. Salamat. Alright. Kaya nagtiteach ako sa sarong eskwelahan. Sa eskwelahan, may dakulao na mga basurahan. Tulong klasing basura. May nakasurat na dyan, nabubulok, di nabubulok, pasaro pa. Dungawan mo ang garbage bins. Salbatana. Aralo tabi ang basura. Kita, paminsan tatao, kita magbasa, dahil tapig sasabot. Dumiyang ka mo sa park. Kaso, early morning na Sunday, nag-walking ako sa park. Di ako dinaplos, nagsakat ako sa Linyon Hill. Dinungawan ko sa mga, dyan pa lang sa park, sa Peñara na, may garbage bins. Maray so garbage bins. Ang basura, kitang mga paratapoki basura, hulog sa nakitang hulog. Ano? Nahiling mo nang may nakasurat na, de. Dapat ko, duman sa Rome, may nahiling ko, arog kayo ni. Dahil sa nakabugtak ka, nabubulok, di nabubulok. Ang nakabugtak sa basurahan, plastic, papers, bottles. Arog lang ka nakasurat. Plastic, papers, bottle. Arog lang ka ang, baka kita dito ng sabutan, so nabubulok, di nabubulok. Hello? Bibi, good morning. Good morning, sir. Oo, magayon sa mga root cause analysis kang sa tuyang mga product. Pero ako I think the leadership ng sa tuyang mga LGUs yun yan can form part sa pag-reform. Okay. Kasi nasa Pilipinas kita. Kung may integrity ang liderato, pwedeng magbago. Example tala ang Pasig. Diba? Opo. Si Mayor Vico Soto, good governance. Sabi mo nga ni, may bago pagkabig. So most of the people nagsusunod. Ito nga ni mga dating todo man sa korupsyon, Opo. napipiritan na lugod magtol-tol ta. Sayang lamang ay ang kwarta para riuman ko na. So di sa toya, I think
ni-encourage tayo ng mga leader ta. Sa ito nga ning Good Governance Summit ka mga mayor, yung nag-sign up na taga-Albay. Di kayo nagpirma. O anong gustong sabihin ka to? I am not pro good governance. Yeah. Yeah. So, iyan siguro, ikapipi, you're pro good governance, di ba? Yeah, yeah. Correct. Tapos itong environmental protection, advocacy mo, and dakon pa mga bagay. And ako tunta ka, gusto mong may pagbabago talaga dito sa tuyang banwa. Oh, siyempre, sisan mahabo ka yan. Pasisiring sa kauswagan. Kaya ako talaga gusto ko sa sunod na eleksyon, magdalagan ka. Hindi mo na pag-isipo ng sadiri mong kagustuhan na dahil magdalaga para sa banwa. Iyo man sa nasabi, good morning. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Abo ko tabi, magkandidato ka, tabaka gumana ako. Kung ako gumana, ano ba ngayon mayor ako o ano? Ang gabos na mabisita sa opisina ko, pedming naka-smile. Ano yan? Ang reception. Hello? Hello, sir. Good Hi. morning. Good morning, ma'am. Sir, kang naglakaw-lakaw ka sa Peñaranda Park, sinirit mo si basurahan. Opo. Na paano kaya, baga, sa luwas man lang ang drawing, pero pag binuungawan mo sa basurahan, saro lang sang garuda kulao na lata. Iyo. Nahiling ko po ito. Rectangle ang design. Oo. Kaya, kang Sunday, naglakaw-lakaw kay Van kasi mga aki ko. Opo. Nahiling mi din itong basurahan. Ngunyan, kang matapok na kami, pag lungaw ko, saro siyang open na rectangle. Kaya ang mangyayari, mamix talaga mamix ang basura. Warang deng division baga di. Iyo po. Yellow. Pagka yung ulog mo, Tulong kulor eh. division, mamix siya. Sa luwas lang, ang Sabi- design. Sabi kang term sa kanto baga. Iora ko. Ano man daw ito? Pati kami, kapakainin, napaunok ako nataro kayo ng design kang basurahan. May three colors sa luwas, di ba? 3 colors. Pero deng division. Iyo, pag inulog mo si basura, mangalas ka, taas yung basura mo, naduwa na sa may papel. Nilakaw na kapang ko pasiring sa Linyong Hill kan Sabado, Domingong aga ta. Early morning sa nito. Napagal ako. Lakaw. Maripangin ako duman. Mahayahay lamang ang paros, budang kahoy. Ha? Kaya paano man iyan? Lumal pa lang sa basurahan, wala pa lang division. Kaya paano man sa mga akin, di ba? Mas isa pa sa mga akin, pati na yung araw kayo ni mama ang basurahan. Hindi ko alam, sir. Sige, Thank you. salamat. Nahiling ko man. Ay, nako. Patawal-tawala kita kan mga nagkabirita na binitadong kalag sa mata nag. Ano ba yan? Ha? Nagdiris. Di ako pwedeng maging public official tabi sa saro sa dakong term pag ako guminana. Dakol sa kong madadagit. Hello? Hello? Ay, good morning, ma'am. How are you po? Okay lang. Okay lang. Okay. Sige po. Pinatawag ako sa basura. Ano po? Hello? Opo, go ahead, ma'am. Eh, kasi interesting yung mga, mga, what's this? Ang nag-upload sa imo. Ako ay particularly, ang problema sa basura, kultura. Yeah. Okay. May Okay. arong, iliwan mo kang kada arong. Usually, nailing ko, practice. Ang Pilipino, typical. Okay. Ang basura sa laog kang arong, plastic. Pinakaagka plastic sa basura din. Kaya nag-formal na basura sa laog kang arong mo. Post kang mga Pilipino ta. Nagtitipid ba nga kita? Mahilig ko pag nagkukuan na sa basurero sa barangay. Nadadara na sa mga plastic. Iyo baga ano? Mga different, recycled plastic. That's good. That's Opo. good. Pero usually, sa lalak. Yeah.
Yeah. Oo. Tapos, it comes from, so sa aki, ang aki baga, maski ang lingwahe, ang pagtuturo yan, talaw kagarong. So, ang ugali kang aki, pagtuturo yan, talaw kagarong. Yeah. Kasi ang Okay. ugali mo, pagtapok mo kay basura, pagtara mo, pagmuda mo, pagabot yan, ali yan sa aro. So, kung ang nagtuturo sa aki, dahil ki, pwede ituro. So, tama. Opo. Wala man sa pagtuturo. Tama din na iling kang ate. Alimbawa, so ama, nagsigarilyo, tapok. So, So, filter kang sigarilyo. Oo, tapos tapos sige din man sa nangyayari. Yeah. Sige na, nasa nangyanoy? So, we tolerate, yun ang mga arukaan. Yeah. Opo. Kaya naman pwede, sabi ka sa room nag-apot, as a good government, sa mga leader, you cannot legislate ka o sumaka. Kaya nga pwede sabihin na, uy, ikaw magka-radius ka, uy, ikaw mag-ano ka. Nasa sa pamilya, nasa pagpadakula sa iyo mo, naukudan mo, ang nagibo-gibo mo, talaw kag-aro. Maski anong kuray ko sa dyan ka mga leader, sa Opo. mga you cannot legislate hygiene. Yeah. Okay. Personal iyan. Kultura iyan. Pagkapan niya, yung mga kanal, may mga siya, malinigo, maibig mo. Yeah. Okay. Okay. Netherlands, 26% ka Netherlands, under sea level. Iyo baga. Sea level. Pero resindang bata. Okay. Ano nila yan, sa aki pa si turuan na sila na, maski nga nila na mga kanal na yan, tikagan ka engineering, engineering systems, eto pa rin, may self-discipline ang mga tao gani, Iya po. mag-work them. So, bako man ka nasabi na rason kung nata, ang may ba, kita, tao. May sarong eskwela dito sa Legazpi, kung nagkaramong kung ano. Desidel kayo na basurahan. Yeah. Igwa talaga. Ang basura kang aki, ikikaagsa, nagkagano din sa nila, sa Minda. Sa bulsa, sa bag. Yes. Daing basura. Opo. Daing basura. Kung basura mo, itago mo, darahon mo, itapok mo kung saan yan dapat itapok. Okay. That's one Opo. may mga paraan. Yeah. Opo. Anyway, Okay. thank you very much. Thank you, ma'am. Have a good day. Okay. Alright. Okay. Bye-bye. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Ulitada, baby. Ay, Noy, aputada kung... Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Ayo, tapalitan ko ining... Alright. Apo, totoo na. Alright, sige. Ay, hello? Hello, amigo. Yeah, morning. Sabi ko na kaya sa imo, Na? 2022 pa. Na? Kunyan 2025 naman. Oh. So, sa masunod 2028 naman. Gari man kayo na official kakiban mo o probinsya. Yaong ko sa radyo, adi. Ngayon, Iyo baga. subusis kang tao na kukuha mo, dadarahon mo sa lokal na gobyerno kung paano ang solusyon na tama. Adi, Iyo baga, si Kuya Danny baga kay tunaling mo. si Kuya Dan asa niya, very effective siya as Vice Governor. Takong speak buboses kan mga tao sa programa niya, didara niya sa sanggo ng panlalawigan, nagigibos na legislasyon. Yan, iyo baga. Ngunyan, Kaya, ngunyan, 2028, preparar na. punduan mo ako, amigo. Amigo, Okay. kaya araw ka doon basuran dyan sa kot, dahil pa man nato-turnover, dahil pa man tapos. Yung aram ko, pati ba, speaking of Peñaranda Park, de pa turnover yan, may pigigibabagang stage ko yan, di ba? Iyo nga. Magayon, asat lamang, sa Disyembre sa Pastores Bicol, may atop na. Oo, pero Yeah. amigo, ma-organize kami ni Manong Imidig di sa Masarawag kang info, pod kani, info Caravan, nga ning masabutan kang mga taga Masarawag sa predicament kan sa indang namumugtakan. Okay. Oo. Ngayon, tighalap ko lang matapos so report kang kuan, P-Box. Buda so share man kang MGB, nga ning sararoon mi ito, Opo. nga ning ang pag-info Caravan dyan,
may presentar Mickey Matanas dyan sa Kuan. Yeah. Okay. Sa mga taga Masarawag Tabi. Okay. Opo. Okay. Involve mo kumigo ha. Involve mo si Jimmy. Involve mo si Jimmy Buda kami. Tangani na makatuwang kita ha sa information. Gusto nga ring maglayog man ni Jimmy magsabay sa mo. May planong nag-request si Mayora Gemma na area inspection. So doon baga, natatakluban kang masukal na kwan, masyado na hiling. Ma-chopper ka mo? So mas maray kong lumayo kung sugutan kang kwan, request. Yeah, okay. O di sige, good luck ha. Iya, tabi. Okay, sige Migo. tabi. Salamat. Thank you. Alright. Okay. Sa ibang auto sa Parkside Kang Road sa may Gugun daw, may ibang auto na nakapark at iyon na parking na nauya mo kaya? Wala to ang parking. Hello? Iyan na parking na daw. Mapagalunong kita. Hello, Manong Reg? Hello? Nawawala yung tawag kan sa tuyang list. Another reaction. Nahiling okay. Sige po. Alright. Sarawayon ini. Hello? Hello? Yes, sir. Morning. Hello? Hello? Hello, amigo. Yeah. On the air ka na. amigo. Yes, go ahead. Nakashoot mag-aray. Apo. Amigo, malis lang ako kidit. Ay, nako. Napuputol inin na signal ni Kwan. Manong Reg. Padi, magkandidato kam, apply ako sa advisor. Tulong bagay ang tututukan ta. Governance, leadership, vision of stewardship. Kasi maray pa din sa partnership ta. Vinson Street at Washington Drive, sobrang traffic. Ngayon, may activity kaya din sa Legazpi City Convention Center. Tabi, I do not know kung maduman lamang ni Karen. Sa Ibalon Central School po, poon grade 1, piga training na po mga aki na magdara kilaugan para sa basura ninda, asin paguli po kan aki, pag-abot sa harong, dara po ninang basura. Ali sa school, tapos ang mga aki po may tumblers man, sana po laugan para balon, ikaag na po duman, ngani po patos dahil na magdara, yututo. Ako nagtuto na ako mag-tumbler, mahilig kaya ako mag-inom kitubig, dako lang bottled water na nakakarawan, kaya pirmi ako may darang tumbler. Mas maray na matuod kita kayan, isa magparabakal kita ki bottled water. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, dumang kita mga tugang sa mga report, hali po sa lawas, balikan ta pang istorya, ay sandali. Good morning, may problema talaga sa urban planning, tadigding nga ni sa Teachers Village Phase 1, day ki drainage or kanal, mag-uran lang kidiit, baha na. So mga tubig yaon sa tinampo, day na talaga kisolusyonan. Yan, okay. Sabi kan sa tapang listener, ma-shift na kita topic, ta may report na si Jimmy, kaya siguro, dakol na basura, tabawal magtapok sa salog. Latoson ta ka dyan. Rapadohon ta ka dyan, Kwan. Manong Andy. Napait mo. Bawal na pa nung magtapok kisalog, kibasura sa salog, kaya ngayaw na sa basura sa daga. Jimmy, nasalita mga tugang sa report. Oras natin, 8:15 sa Pilipinas. Jim, good morning Jim, buhian mo. Yes, salamat BP Maraynaga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta por medyo sa zona ni PBBM na may titulong mahiya naman kamo. Ngunyan, may nahiling na andi si G. Piños na sarong ongoing flood control project. Opo. Na daso kunin kabilya. Wow! Sa inyan? O yan sa may Duterte Highway. Tuminig. Sa in? Sa may Duterte Highway. Bata dudumanong ko kota aranin man sa Dungawan dawarin. mo dyan. Duterte Highway? Wow. Nag-epekto na tabi BP. Suso na. Kung saan kaya man palang gumibo. Kaya man palang gibo na di. Bako sa nakita duman sa mga negatibo. Sa positive naman kita ngunyan. Very good. Kaya Sige. man palang. Dungawan mo yan na sa satellite. Sa satellite. Talaga? Tingnan mo satellite mo.
kalingon ko daw. Galingon mo. Gasudon. The best, adi. Maski ang babo, dahil makalusot. Talaga. Hiling mo na, dahil pa. Ay, wow. Ay, kagayon. Saan ni parte? Ayan nga ni sa Duterte Highway. Ano Highway baga? Poon sa daraga hanggang sa may buyuan? Yun, sa Daraga, sa Pigabareta ni Joshua. Asa kanto? Sa may tulay? Ayan. Ay, magayunon man. Yung kayo nun nga ni, kunarog ka ng Bareta Tauro Aldao. Oo. Wala kita gayad problema sa mga collapsible dike. Wala kita problema sa siguro mga baha. Oo. Kunday nagkakagarabaan mga proyekto. Tapos, Pero Jimmy, ano yung nahiling ko, Jimmy? Ano yun? Kabilya o sigid? Ano? grabe na. Maso na naman kita kaan konsigid na ano yung butang Isum in mo daw tabi. Pagod ako, gihoy. Kabilya ni. Kabilya. Ay, sala man ang pagiling. Alam ko natalong ko. Okay. Kabilya. Ang eyeglass ko kaya Gasodon ba? nearsighted para sa pagbasa. Pag titanggal ko ang eyeglass ko, kabilya man ang gad. Gasodon ba ka? Kaya nga ni, pirma ko naka-eyeglass pag may nahiling ako. Tanganing ang pagiling ko, maluya sana. Yan. Ayan, very good ang kabilya. Okay, good. Ano, rip-rap? Rip-rap. Riprap Magayo. ba ka dyan? Magayo nun. Ugmaon daw ko pag-arog ka yan. Kaya taman sa napalan. Magayo nun ang pagkagibo. Kaya yan sa Pinoy. Dakuro na kabilya di. Gasodon nga ni. Bubusan kayo din simento. Siyempre. Alangan tabunan sa na yan. The best. Okay, sige. Gusto ko yan. Gusto ko pang makadiscover. Oo. Pilote. Piloting halaba. Okay. Ako na gari mga timpo doon ng ipon. Nalipot halaba, alipot. So, yan sa PVP ang mga senyales na igwamanin pagbabago sa sistema nin mga proyekto sa flood control. Sana sa mga maabot na aldaw, ang mga barita niya to, arog na kayan. Yeah. Duman na kita sa good news, Jim. Tangani na Iyon mga, kumbaga, pangarugan. transisyon na pinagigibo. Duman kita sa mga maray naman na bareta. Sa masunod, alay mo, ang barita ubir na ngayon sa kabilya. Nakulaon pati ngayaan kabilya. Baka magreklamo na kita. Taggaro nga, dakuro naman ang kabilya Dakuro ka na. Kahirap man nga kang kontraktor ka ni. Galing nga malugi sa kontraktor ka yan. Lugi ang kontraktor ma. Wala din siya. Tama naman nga ya. Paggrabe naman yung kabilya ka. Makusubo naman nga yan eh. Magtada naman nga ka mo man. Yan mga baretang gusto kong maabot sa mga panahon. Narog na kanan bareta ta. Tapos iba bareta ta nagbagyo. Opo. Tapos nga pusugon. Dahil lamang nga natanyog sukuan. Yan. Maski sudaga. Dahil lamang nga nagburbaratak digdi sa... Yan ang gusto kong mga bareta na pambareta ta. Tapos uminuran buminaha nga yan. Dalo na kung imbis ngayon ang dapat kabilya, digis lang. Tapos binugtak kanya ka nagtrabaho, di 12? Di 16? Ay, magayuno na ito. Binugtak kanya ki oversized nilang kabilya. Kaya Tapos, nga, alun nga matanggal. Oo. Diba? Nagbaraha na nga yan. Buda imbis nga lang halo nga kan simento nga ya, walong sako. Ginibo nga yang kwansa na? 5? Oo. Kaya nga, halo nga magkarak ang simento. Pagkatapos nga sa kontraktor, DPWH, pag magabuhos na nga, pag-iimbitaranan media, nagduduro nga. Yan, magayuno. Magayunon gayon. Magayon. Kita sa Pilipinas. Iyan ang sakuyang vision sa pag-abot kang panahon. Opisyal ka na kaan. Naarog kaan ang satong gigibuhon para sa kapakanan kan mga Pilipino asin kan mga Albayano. Nakatukaw ka na kaan Dapat futuristic kita, tanganing magkinabang ang mga aki kan mga aki ta. Nan legasiyang iyan sasabihon na henerasyon ngaya kan mga lolo ta kan mga mata maray ang klase kan mga proyektong pinagigibo digdi. Optimistic sana kita. Yeah. Yan na, may nahiling na kita. Good. Yun na yan ang pangarugan. Alay mo sa masunod. Very good. Oo. Very good. Yun na yan. Sa masunod, ang didiscoveryon ta naman. Pilote naman. Sain? Mga pilote na dapat bago. Unang discovery mo, Jimmy, maski baka apera kan sa mga school buildings, tag school buildings pala ngo niyan, 1.5 to 2.5 ang school buildings. 3 classrooms. Yan ang nahiling na presyo, pero dapat nag-abot ang 3.5 million paran per building na 3 classrooms. Baka lamang mag-improve man ang construction kaya. Correct. Diba?
ba? Pero sa pagiling ko, may improvement yan. Positive Basta sa may nakita. improvement man ang Oh. palalagan kan gobyerno. Okay, okay. Ayan, sabi Pipi, Yeah. so yan, ikwanta, i-appreciate ta kung Yeah, sino ang totoo. contractor. Salamaton po. Salamaton. Tapos, i-appreciate ta ang DPWH. Pag-arog na kayan sa mga masunod, Yes. yun na yan ang mahiling sa to. Pagkatapos, pag magabuhos ngaya, nakalatag kan mga kabilya, Aha. yan nga dyan sumidya. Tamo ni nga, papahiling mi ngayon, no, ni Kagibo. Kararong, pundasyon. O ni nga yan, kabilyas, durukutan talaga. Oo. Yan. Pirming ang DPWH kan, mahamuton. Yes. Ako arog mo niya na mabata talaga. Nakasunta ka sa batana ka dyan. Pertiyo na ko tayo sa kamala. Pero tiyo na ko ta. Sinikadan mo pang sarawayan ka. Oo, okay. Darangogon ko tayo sa mga taga DPWH tapos mga contract. Ayuso na nga, rimati na. Balas niya. Inultimo pa man gira. Piningki man gira niya kita. Nakasunta ka dyan. Minasalita, DCGB News. Di ba? Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Aram mo, well appreciated po yan na mga arog tabi ka na trabaho tabi. Good morning kay Ate Pita Pacres. Magayunon magari. That's the way. Aha, aha, I like it. Aha, aha. That's the way. Kanag-stay ako sa Switzerland, so aki ko pig-segregate ang trash. Ang bottles, separate man ang mga pigalaugan. Difisilon turan mga aki, dapat sa mga harong inuton sa kakian sa schools, dapat turuan. Always remind gabo. Salamat. Ibaga, kan man sana yan, parte kan sa tuya na upbringing. Discipline is the key. Look at Japan. Malinigon, madalion, magibok yung mga project. Ang mga kabataan ngunyan, abo pagkuhurihiran. Mala tapag kokorek mo, patalikod, inusip pa ako, sarala da sa management. Saka, baga, laagan, minaluwas na nagtuturo, iyo pa ang sala. Arabo ang daog na nainot sa mundo. Bro, narundo man ko sumuto kan BCBP. Be honest, even our others are not. Ang mga aki ngunyan, dahil na taratao mag-irilinig tapuro TikTok, baili digdi, baili duman, auto practice, baili bako. Aram mo, bigahangan ko ang mga aki pa, mga teenagers, mga daraga, soltero, na sa indang early age, na maski dahil pa sila nag-agum. Nagigibo silang pagi na maging independyente sa pagtrabaho, wala paghanap buhay. Mga magayon na practice na dapat natong ilingon. Hello? No, good morning, BP. Good morning. Kung mo si Jimmy, pa-investigaran mo kung standard ko kabilya. Iyon, hilingon niya pa ito. Hilingon niya. Hilingon niya Sa pa. puro na kabilya, pero substandard yung kabilya. Ano manahan? Latuson ta ka, tabing iyo na. Tabing iyo na. Peripito kang singit mo dyan. Tabing iyo na. Pigpalibong mo na naman ang payo ko. Tabing okay na. Pero mga kulang magkapanong kabilya, BP. At apundon mo na nga ni baya ko ta. Makataram ako dito. May aram akong iba. Ako ko magtaram. Yo. Basta, di ba? Inis, honest to goodness, BP, tabi. Pero ang taong nga pa sa radyo, Ha? Mga 35 naman. Mag-retiro? 35 o 34. Arga. pero ang taong nga pa bago ka magretiro? 5 years? Siguro mga pedako ngunyan 49. Siguro mga 10 years pa man. Ha? 10 years ka pa? Ha? 10 years ka pa? Pundon mo nga na ako dyan, Noel. Giri ka ba ko, amigo? Pag may ataram ako, sige saan tango? Pinagapot lang ako, tarap kayo ni. Oo. Ay second demotion, ngayon may pakandidato ka baga, tama? Oo. Pero magkandidato ka after retirement, tanganing, kumbaga, dahil ka nang isip po na iba na dahil ka naman pati pwede mag-radyo. Okay. Do at least ka mamatimipay ka. Yeah, okay. Pag-isipin, tabi, BP. Yeah. Ito sa mo. Bye-bye. Mga sarawayon ka mo na. Sa mga sarawayon ka mo. Good morning po. Hello, sir. Hi. Morning, sir. Magayon na sir sa report ni
Sir Jimmy. Jimmy, okay. Makaugmaon na po ito. Ako naugmahon talaga ako, sa totoo lang. Pero po, to, Iguado, hindi ko malingawan. Nagalingaw nga pa sa isip ko sa tinaram ni Chairman kan Glory Bound, si Senator Marcolita, kay Secretary Bunuan, na igwanan mo niya kinagkukumahaw base naman sa mga report na pig-repair na nga di pinaro paano nakibakal pagpatibay na una sinabi dawag niya patibayon panindag grabe na ngayang tibay dahil na ngayang magkagaraba tabako ngayang integrated useless ma-integrate niya ka sutong riverbed control office sa DNR na ito ngayon ito 16 or 19 years na pala na gadaan ang opisina nga dahil ng function dahil nagpapangsyon na ito pala ang pinakang nagmagibo kang master plan okay kaya tapos ko iya dayan integrated dawa nung sarig gayan useless yun ang problema nakipuhan marisolveran kaya sindama legislate okay thank you sir sige amigo salamat bueno 8:24 tama ang oras ko na, tuminog made. 8:24 na de. Tama. 8:24 na ba? Tama ang oras ko de. 8:27 ang oras ta. Sige, sandali lang. Tabi, may report na kita hali dyan sa lawas. Nasa linya po si... last caller natin. Pagbigyan natin. Pangultimo. Hello? Po, morning. May suggestion lang ko tatabi ako Ano? regarding duman sa problema sa mga plastic baga. Opo. Baka lamang makabawas. Ang rin. Ano daw kung halimbawa, let's start with the province of Albay. Di ko alam kung ordinansa o anong law yan. Gabos na government meetings o functions, dahil na pag-tolerate ang paggamit ng plastic bottles. Pwede. Sa Divine ba, amigo? Sa Divine World College sa Legazpi, it was in the case, no single-use plastic policy. Baka pwedeng ipon mananggal sa mga government agencies, sa opisina. Siguro makakatabang man iyan kung talagang i-implement yan. Maski sa province of Albay lang to show the whole Philippines. Opo. Pwede. Tapos, another is, ini ba mga take-out? Take-out. Lalo sa mga, ining mga, mga chain of fast foods. Dakulong tabi na generate ka na basura. Iyo, adi. Ano daw kung pwedeng i-implement sa province of Albay na pag ma-take out ka, may darakang laugan? Siguro tabi, makakabawas man yan sa problema ta sa plastic. Pero siguro tabi, kung halimbawa talagang seryoso ang gobyerno sa environmental concerns. Iyo baga. Let's start with the government. Totoo, amigo. Totoo. Government agencies, no single-use plastic. O kaya mga fun run. O mga tree planting. Iyo baga. Dahil na ipag-alaw ang paggamit kan plastic bottle. Magdala na tumbler. Tumbler, tama. Tapos sa boardroom, sa meeting areas, may dispenser, may baso. Okay. Simplihon lang ko tayan, pero I don't know kung makakabawas sa plastic problem yan. Dakulaw na tabang yan. Iyo tabi, malay mo tabi kung ma-implement sa Albay, arugong kan iba. Iyo baga. Di ba? Okay. Then magimataan ang nasyonal. Iyo man lang. Okay, salamat migo. Mabuhay. Ang Albay baga, nalingawan ta na nga ni sa ordinansa kan panahon ni Governor Joey Salceda. So ito bagang ano nga nang apod ka itong ordinansang ito ni Kong Joey na pig-practice ta na nga ni? Nalingawan ko sa title, pero kita pag masaod ka, madara kang laugan. Pag mabakal kang isira, madara kang laugan.
anti-plastic ordinance, tama? Anti-plastic ordinance. Para ni kong Joey Salceda. Dahil naman nagigibong niya. Saya. Pero sa ang nadangog ko, mga tugang, i-revive ni Governor Noel Rosal. So, ano ito? So, utong suyan baga sa Bicol University, Climate Change Academy. Yan, i-revive niya yan. Sabi na Climate Change Academy. Okay? Sige, grabe daw ang traffic sa May Laroca. Napano daw? Anong okasyon daw doon sa May Laroca? Matraffic daw masyado sa May Gugon. Pagmanihar sa mga pasilidad sa Laog kan mayon Skyline Park, pagbabarangaon. Jomar Bien, mga tugang sa detalye kang report. Good morning, Jomar. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Iyan, BP Henry, ang posibleng mangyari sa mga maabot na aldaw matapos ang kontrobersiya, may koneksyon sa gustong implementar kan mga nakaliis na aldaw kan PAMB o Protected Area Management Board na magsingil nin entrance fee, parking fee, asin paggamit kan mga pasilidad digdi sa Mayon Skyline Park sa mga maabot na bulan. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni City Administrator Leroy Berses. Nangunyan, iyuman ngo na ang caretaker kang Tabaco City matapos na si Mayor Ray Bragais, Vice Mayor Glenda Ongbonga o sin mga konsyal, anas nagpasiriring sa Tagaytay para sa ELA. Kaya ang caretaker kan Tabaco ngunyan, si City Administrator Leroy Berses. Sinabi ni Berses na nagtrayumpo ang lokal na gobyerno kan Tabaco na maipasuspindir ang implementasyon na supposedly ngunyan na Septyembre kan singil na gustong i-implementar kan PAMB digdi sa paglaog asin paggamit kan mga pasilidad sa Mayon Skyline Park. Sigun sa iya, mientras na suspendido, urulaya naman ngunyan ang pag-gibunin Memorandum of Agreement entre sa DNR, Gobyerno Provincial Canalbay, asing Gobyerno Lokal kan Tabaco City. Inihulit duman sa taas kan Mayon Skyline Park, igwang pasilidad duman ang Gobyerno Provincial Canalbay, igwaman ang Gobyerno Lokal kan Tabaco City. Sinabi ni Berses na sa nabibilog ngunyan na Memorandum of Agreement o mga kasunduan, ang posibleng mangyari, ang lokal na gobyerno ang magiging inkargado, mamanihar, maimplementar kang gabos pa na mga patakaran duman sa Mayon Planetarium, kasabay sukantin duman na ang nagpatugdok iyon lokal na gobyerno kan Tabaco. Operational tabi, Jomar, ang planetarium dyan? Roger on that. Pwede magbisita dyan ang mga, kahit baga, nagtatravel ang mga estudyante dyan. Operational planetarium? Actually, garo sarado ng ngunyan. Oo, pero ang Skyline Hotel, ay Skyline Park, bukas, operational. Ang Skyline Park, bukas. So hotel, kumusta ang hotel? Bukas ang hotel? Ada yan, sarado yan. Dahil man yan na-maintain. Iyo nga ni. Sayang. Sayang. Uning, So bali ang magiging kasunduan, BP Henry, kung mapangyari, itong sumayon planetarium sa Katukantinduman, ang mapadalagan ang lokal na gobyerno kan Tabaco. Kung may gustong singilon, ang Tabaco, gabos yan, inkargado na kaan. Mantang sumayon Skyline Hotel, ang gobyerno provincial man, ang inkargado ka ito. So sa maintenance, gabos, sa operation, ang gobyerno provincial kan, Albay. Ating duman man sa kasunduan, kung mapangyari, apuwer ka ito, ang PAMB, ang magiging papel na sa nakan PAMB, iyo ang pagsingil nin entrance examination sa protected area, sa palibot kan mayon, kasabay ang paglaog digdi sa area, kan mayon Skyline Park. Ang dati na yan na pinagigibo kan mga enot na panahon, kung sa indigdi pa sa parting ibaba, may nagsisingilan ng entrance fee. Asin sigun kay Berses, kung mangyari ang gapos na pagkasunduan, iyon ang magiging sistema. Sa entrance, so PAMB, pag-abot ka na maduman sa Mayon Skyline Hotel, sa gobyerno provincial, pag-abot duman sa
mayon planetarium sa gobyerno lokal kan Tabaco City. Okay. Iglalao man sa lawag kan lalong madaling panahon, mabibilog na ang mga kasunduan na ini mapipirmahan asin mai-implementar. Yan ang report, Jomar Bien, DCG. Salamat, Jomar, sa report. May reaction pa lang si BM Milabal. Sabi niya, pag sinita mo mataram, gabos na sa nangaya. Aw habo nga ni ninda kiati sa laog kang harong ninda para ihi sa luwas. So barangay Palan-an masa parkan maraot na parong. Yung mananggada di. Yung mananggada. Yung tama ka, tabi dyan ka, board member Mila. Pag sinita mo, gabos na sa nangaya, pigriparo ka ini. Bata may mga tawong habo nang gana pagti nohon. Diba? Hello? Hello, amigo. Good Good morning, bossing. Ayan na sabi mong yan na so yan na porque basura na naman. Opo. Naiirita na ako kan magparadangog. Alam mo, amigo, 30 taon ako, 30 years ako nagtrabaho sa private. Taon-taon kami kaya naglilinig. Yun eh. Oo. Pimpig sabi, advocacy ka hindi ko na aram kung sino garo advocacy kaya ng mga, DNR pala, Yeah. no? Yeah. Sa environment sinda. Nakulon pati sindang empleyado. So, saro sa ng papel, ba yung maputol ka kang kahoy, di ba parang kasenda ba ko? Yeah. Pakwa kasenda. Nakulong ka nga gihan. Yun eh. So, ako ko i-suggest ko, since ako baga, ako na example mismo, witness ako, kaya na basurang for 30 years, yun ang sabihin ko, for 30 years. Di maninda na pundo sa plastic eh. Yeah. Di maninda na control sa darakulaw na nagmamanufacture kaya na ipatada. Yeah. Di maninda na control eh, kasi business yan eh. So, pag tagimate mo baga na sinisaling basurang ini. Siyempre natural sa tao. Alam manayam kan mag-ibo. Tao. Since dahil man na nakokontrol, dahil man na napapadusahan ka, dahil man na napipriso ka, and everything. Sailing ko, lagad na lang kinit na tao ang DENR for the permits kayo at mga arog kayan. So iba rin ang tao, yun na lang ang palinigo ninda. Yeah. Ang kaipuhan maglinig, kaipuhan man sa nga, amigo, maglinig. Yeah. Day man na iba. Digdi may basura, linigan. Yeah. Wala naman kita sabi nito, bawal dyan, day magparatapo ko, day magdadahugan tao. Ang millennials ko niyan, day man sinda nagdadangugan. So, kitang mga very concerned sa environment. Gano'n, nakadisganar na. Yung baga. Kaya ako, Bigo, iulok-ulukan ko na sa buda. Gusto ko na sana mag-relax permural daw. Tabi. Yung kutana, yung kutana. Pero ako, di ka naman. Magurang ka tulos. Yung nga, di ako nakuwarang ngay pag-asa na sana. May tsansa. Bago man pumupuan ng bilis ko, mahilig ko so karahayan. Sumagayon na advocacy tungkol sa plastic sa basurang yan. Yeah. Okay. Ako, wala na ako, ang pinaka-the best, ako para sa ko yan, pinaka-the best, mag-invest na lang ang mga kada municipality, city, Bako, and everything, para ilinig. Hindi na sila kaya magparataran na araw, kada na yung pigsusunod. Okay. Okay. Salamat, Bigo. Mabuhay. Okay, bye-bye. Thank you. Alright. Report, hali dyan sa luwas, kabangang milyon pesos na premyo sa paglalabanan kan siyam na contingents mapartisipar sa Ibalong Festival Street Competition. Talaga ha? 500,000 ang premyo sa manggagana? Gari magayon ini ha. Angel, Mustasa, good morning. Detalye mo.
Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa kuya mga paraan tabay. May final lang ruta, VP Henry, para duman sa gigibuho na street dance competition. As in, nasa kabangang million pesos at pagraralaban-labanan na tansyam na contingents na mapartisi para sa Ibalong Festival Street Dance Competition. Okay. Sa Setyembre 5, 2025, hali dyan sa may parte ka na Villamor Subdivision sa Barangay 18 Kabaangan. Pasisiring duman, VP Henry, sa Ibalong Park sa Barangay Puro, Legazpi City. Okay. Halawig yan. Mm-hmm. Halawig yan. Gari anong oras mapuon? Iyan, VP Henry, ang oras na kabiligis sa programa, alas 3 min pagkahapon. Pero sa formal na pagsarado kan mga tinampo, unfortunately, wala pa kayo papaluwas. Iyan, VP, na pinagkonfirmar, as in, sigun ini kay Legazpi City Tourism Officer in charge, Sir Licky Luterte, kung saan 500,000 pesos ang marireceive ka itong magsa-champion na contingents. Nasa 300,000 naman ang may uli ka na mga kakuha kang second place. As in, 200,000 naman sa third place. Pero pa iyan, VP Henry, sa mga monetary prizes, sa mga special awards, araw ka na Best in Music and Sound. Kung saan first place, makakakuha ng 50,000 pesos. 30,000 pesos naman sa second place. As in, 20,000 pesos naman sa third place. 50,000 pesos parehas ini-VP na mga kantidad para sa first, second, and third place para sa Best in Costume and Props, Best in Moving Choreography, as in Best in Dance Ritual Interpretation. Para naman, VP Henry, sa mga official list na mga contingents sa nasabing kompetisyon, kay sabay dyan ang Tribo Bangkero. Tribo Bangkero. Opo. Saan yan? Dyan VP Henry sa may parte ka na Barangay Bangker 1. Okay. Although VP, so official na listahan kay ni Konsay ni Harali, day pati kaya papaluwa. Okay lang, pero sige lang. bit-bit ko ni kaya VP mga nagkapira mga grupo digri. Ining tribo manitenyos, common sense, nasa hali ni obvious. VP sa mga. Manito. Okay. Ining tribo ligawenyo, hali ni for sure sa ligaw. Alam nga naman natabako iya. Tribo Ligawin niyo. Opo. Ligao City. Ining tribo Bicol noon, day ko VP ni familiar. Bago inisa sa kuyang Tribo Bicol noon. Opo. Ayan. May tribo Orobanwa. Urubanwa. Orobanwa. Urubanwa. De ko kabisado Senali. Okay. Tribo Sinag. Tribo Sinag. Sinag. Oo. Sinag. Okay. Opo. Ining tribo Jovenes. Tribo Jovenes. Digini VP sa Legazpi City. Garian na iling ko kay ni na trainer kay ni VP si Kapitan Master Velasquez. Okay. Peñaranda. Ining opo. Pero mostly VP ang mga participar diging Masarayaw, mga halima lang po digdi sa Legazpi City. And then ining tribo Pulang Anggi, then ining hali sa Pulanggi Albay. And then ining ikasam iyo po ang tribo Ostika. Ano no? Tribo Ostik. Tribo stick? Apo. Dema ayo. Okay. So, dahilan kayo Pero yung gabo, Siam? Sampo, VP. From Villamor to Ibalong Park. Ibalong Park. Halawig yan Alas 3 halawig yan. Apo, VP. Sana din maguran. September 5 yan, di ba? Yes po, VP. September 5. Sana din maguran na. Kaya iinganiyar, pag-iimbitaran ni Sir Luterte ang mga Legazpi asinan publiko na maghiling ka ng sabing aktibidad para mahiling man ang talento kan mga mapartisipa dito sa pagbayli at yung pagpapahiling kan magayon na kultura at yung mga karakter na kaibahan sa epiko Ibalo. Okay. Yan, VP Henry, ang mga doon tama pong informasyon halis sa luwas sa Angel Stazar DCTV. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Ano, Chief Ramer? Commercial tayo? Si Joshua, okay lang. Joshua, okay lang, Joshua? Joshua? Pwede maghalat-halat ka? No problem, BP. Sanay ka naman maghintay Opo. At sanay kang umasa. Di ba? Goodbye for now.
Standby, magbabalik po ang hapot. Magkalipas lang mga tugang kan mga patalastas. Magbabalik Ang mga po kami. baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. In my search for gold, I've traveled far, but the gold I seek ay nasa McDo na! The new Golden Chicken Curry Filet. Curry sauce that's so flavorful and delicious. Wow! Mapapa-extra rice ka! The new McDonald's Golden Chicken Curry Filet. Sulit busog with extra rice. 99 pesos lang. Price varies. Available from July 15 to October 31, 2025 per GTI Fair Trade Permit Number FTEB 230607 Series of 2025. Naghahanap ka nin kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Nagustabi ka mo sa Legazpi. Land of brave hearts, bright smile, and the biggest celebration of who we are. Ibalong Festival. It is not just what you see, it's what you feel. The rhythm in our streets, the warmth of our people, and the hero in every Bicolano you'll meet. Ibalong lives in how we stand strong, how we celebrate life, and how we show the world what it means to be a Bicolano. Heroes are not just in stories, they live in all of us. Come to Legazpi, awaken that hero within. This year's celebration is bigger, brighter, and bolder than ever. Opening fireworks display, Ibalong exhibit, Art vs. Cancer, Shades of Strength, Ibalong Agri Trade Fair, and Beer Plaza. Grand Opening Parade, Ibalong Festival Boxing Competition, Eucharistic Mass, and Ibalong Opening Concert. Ibalong Tattoo Expo 2025, First Mayor's Cup Ibalong Festival, Open Karate Do Championship, Derby, First Mayor Hisham Ismail Airsoft and Speedball Competition, Baile de Ibalong and Dance Showdown 2025, Vocal Warriors Ibalong and Sing Off 2025 auditions,
First Ibalong Digital Animation Competition, Beach Volleyball Tournament, Ibalong Festival Grand Job Fair 2025, Ibalong Band Fest, Battle of the Bands, and Ibalong Golf Tournament. Ibalong Zumba 2025, the first Ibalong Fun Bike and Fun Run, Car and Motor Show, Ibalong Grassroots Dance Sports Tournament, and DMS Medical and Optical Mission, Table Tennis Tournament, and Dragon Boat Invitational Race, 4th Mayon 360 Bike Challenge, Tahanang Tanghalan and Ibalong Football Tournament, 2nd National Billiards Tournament, Mutianang Ibalong Coronation Night, Vocal Warriors Sing-Off Grand Finals, Ibalong Street Dance Competition, 1st Ibalong Festival Regional Open Pamsay and Kyugoroy, and the Grand Finale. Live with Bini Concert. At opo, Bini is coming to Legazpi. Kaya, don't miss it! From August 1 to September 6, feel the beat, taste the culture, live the legend, street parades, pageants, concerts, food, and adventure. Ibalong Festival 2025. Ladies and gentlemen, welcome aboard Delta Airlines. Are you curious how you could study, work, and live in Australia? Hayahay Travel and Tours is an expert affiliate of the Oz-Pacific Group Migration Agency based in Sydney, Australia. We're hosting a free info session on visa pathways to Australia. Get the chance to meet guests from Australian colleges and learn about the student visa and skilled migration process. Join the info session on August 30 at 10 o'clock in the morning on the 3rd floor of the Chancery, Magsaysay Street, Sorsogon City. And another info session on August 31 at 10 o'clock in the morning at the Event Center of SM City, Legazpi. So what you waiting for? Register now by visiting the Facebook page of Hayahay Travel and Tours. For more information, contact Gina Almaheda Corcuera at 0922-800-9310. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. So siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ang Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambal po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-22 taon na, Kipia Festival 2025. Mula August 14 hanggang August 29. August 14, Holy Mass. Opening program, Motorcade. August 16, Konsyerto sa Kipia featuring Magnus Haven. August 18, Marathon Kargaan Agom and Interbarangay Boxing Competition. August 22, Lechon Cooking and Eating Contest and Kipia Beer Plaza. August 23, Mutya ng Jubilar 2025 with celebrity guest Michael Sager, PBB Celebrity Collaboration Housemate. August 24, Konsyerto sa Kipia featuring Nobita. August 25, Tukak Ulutan. August 28, Social Civic Parade and Titik at Musika para kay Juan Bautista. Procession of Saints with brass band, fireworks display, and disco sa Kipia. And August 29, Feast Day, Consolidated Mass, Kipia Festival 2025. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2025. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. In my search for gold, I've traveled far, but the gold I seek ay nasa McDo na! The new Golden Chicken Curry Filet. Curry sauce that's so flavorful and delicious. Wow! Mapapa-extra-rice ka! The new McDonald's Golden Chicken Curry Filet. Sulit busog with extra rice. 99 pesos lang. Price varies. Available from July 15 to October 31, 2025 per GTI Fairtrade Permit Number FTEB 230607 Series of 2025.
hapot. Kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, baby girl. Balik kita kay Joshua Bino. Joshua? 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 Yes, good morning. Go ahead. Good morning sa mga parantaba. Matyaga ka talagang maghintay. Ha? Kaya may grasya kang nakukuha. Matyaga kang naghihintay. Go! Yes, may bagong Instagrammable na destinasyon digdi sa Daraga Albay na pwedeng magpuro picture-picture kaibaan Bulkan Mayon. Alagad may kataning ka, route na tricycle, owner na raot ang gulong, truck na warang pintuan, asin iba pang mga bihikulo na nagpaka-iristak na sana. Gusto kong piripito ng mikropono ng bata alas 9 na. Pati route na television yaon sa gilid kang railings kan tinampo. Pati mga route na TV. Ano ba yan? Pati route na TV yaon sa gilid kan. Yaon dyan nagpaka-iristak ni Henry. Wow. Pati nampo kaining barangay. Ano na yan? Bitayan, Duterte Highway, digdi sa Daraga Albay. Ano ba yan? Magayon nun, ang lugar Instagrammable ah. Ugaring, depende sa mga picture kung mamo yung may kataning route na tricycle. Kung choice mo, yan pwede ma. Salbata na bata, pipirot ako ngunya na alas 9 na, pipirot na ako. Ano ba yan? Depende sa mamuya. Depende sa mamuya? Correct. Kaya... Ano yung nailing ko na gari? Ano yung nailing ko na gari mga sa construction? Ano yan? Aren. Sa pigigibong kwanggo diyan? Sa pigibong yan, biting tulay. Tulay? Pero hindi ko kursunado. Ding nailing ko na mga tube kang TV? Delikado pa ito yun. Nakatagaya baga, pag nahulog ka dyan, by kadrodate ka dyan sa railings nan, magtuko-tuko ka mga tuminigilid ka mo, rin matalikod nindo. Iyan ang pigsabi na pag nahulog ka, may hiling ka sa TV. Ay, Diyos ko, patawal-tawa na kita. Mga nagkabirin dong talagang nagkabirita sa mata na, ano ba yan? Kaya tigreator RDP, so pangapo siya ng Kapitan Mike Rodrigueza, nasa may mga sadiri nin bihikulong ini na yaon digi nagpaka-irestak sa Duterte Highway kan Barangay Bibitayan. Harali unaan mga ini, itutawing ini, pag-abot kan aldaw na Agosto 30, asin na iguana sinda nin magkakanigong penalidad na nakaampangon sabi di pay. Kumpara ka kood ma, at yung mga nakaaging aldaw, medyo bawas-bawas na ang mga nakaparadang bihikulo digdi sa lugar. Kan bisitaw niya to kunya na pagkaaga karong magayon na atraksyon digdi sa Duterte Highway, Mount Mayon, picturing route na TV, route na tricycle, route na owner, route na truck. Ay nako, bata ko ang mo Diyos ang relaxation ko Joshua. Ano? Ang makisalamuha sa nature. Gusto ko sa Makahoy, sa mga lugar na susilin siya bagang lugar. Oo. Gari-mariman talaga yan magturo-tambay sa lugar na. Uy, pagka. Katanin mo, route na truck, route na TV, route na... Sige, try ko daw. Try ko, okay? Good luck. Sige, okay, goodbye. Yes, Wabino. Let your love flow. Mga tugang, salamat kan sa lumagang tabay. Yun pang lalaking hindi inuumaga. Si Henry M. Goodbye. Marinaga po sa Ndogabos. Tingog na manuaan. Susunod na. I love you all. Mabuhay. God is good all the time. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties.